Hello guys, so what's up guys, so welcome back to my channel. So for this video guys is pupunta po tayo dun sa bahay nila ni Marinong Humboy. So galing po ako sa farm, so time check guys is alas 5 na po, so out ko na po. So yung bahay nila ni Marinong Humboy is madadaanan ko lang po talaga patungo dun sa Katmon. So dito ako dadaan sa Daat Sugod Cebu, yung magagandang tanawin. So tingnan natin guys kung ano yung mga magandang tanawin sa Daat, no? Kasi dadaanan ko po talaga, gusto kong makita sa mga viewers ko yung kung gaano kaganda yung Daat patungo dun sa kanila ni Marinong Humboy. Ayan, galing po ako sa farm. Ayan guys, kasi tuturuan ko po si Marinong Humboy na mag-fill up nung requirements ni YouTube, yung kuan guys, yung zero tax sa zero tax sa US. Yan po yung ituturo ko sa kanya dahil naka-fill up na po ako at saka approve na po ako. So tutulungan ko po si Marinong Humboy kung paano mag-fill up ng zero tax sa US po. Yan po yung update nila ngayon sa YouTube. Ayan, so nakita nyo guys, yun po yung daanan patungo dun, you know, yun. Yan po yung yan yung karsada. So punta tayo dun. So ano pa hinihintay natin? So let's go na guys.
ayan na nga guys, is nandito na po tayo sa bahay na ni Marinong Homeboy. So, ilagay ko na lang itong helmet. Saka yung bag ko, kukunin ko na lang yung bag. Saka yung yawi. Yan, so punta na tayo dun. Ang layo ng biyahe natin. Yan yung motor ni Marinong Homeboy guys. Yan. Dito po yung daanan. Tungo sa kanila. Yes! Traffic eh. Dadaat. So yun guys, nandito po ako sa bahay lang ni Marinong. Yes, welcome back again. So dami mong ano. Oh, binili mo pinagdali na si mama ng ano. Pang tinda. Yan ang dami nilang paninda guys. Yung kamote, kalbasa, at saka yung saging. Likod sa pang tinda yan, pang tinda. Pang kikitaan. Oo. Pilang kilo sa kamote, James? 30. Yung saging. 35. So 35 yung saging. At saka 30 yung kamote. Yung kalbasa. 30 lang. Ha? So, tag-30 po. So, ayan o. Sino mo bibili po? Ayan. So, bibili na kayo. Saging, 35 per kilo. Kamote, 30 per kilo. Kalabasa, pila to, James? 30. 30 din. So, total of 100. 95. Kasi 30, 35, 30. So, 95 din lahat. So, ayan guys. Parang gagawin tong banana Q at saka itong kamuti Q. Ha? Sana? Ha? Paano tubog na? Yeah. Naman guys, kung iba ako bagigutom, giga bagi uhaw sa tingali. May snack pala tayo guys, so kain tayo, no? Snack sa diha. Oo. Nagtara mo istorya about kuan. Tan? Ang taga ako ba? Sa katawang kuan. Tax. Pati mo sa? Dali naman. Dali na. Pwede ka kibaw? Kailan pumunta na? Imo na lang tagitan, no? Ha? Meron din ako dala ditong mani. Ibigyan ko po si may pamali pa si Marinong. Mayor, oh. Para sa kuan eh. Oo. Thank Hati you so tayo much, niyan. Mayor. Hati na. Hati tayo. Dito na sa ano? Sa farm? Oo, sa farm yan. Galing. Kasi meron ding nagtatanim doon na mani doon sa aming farm. So, nagbili na lang ako. Yan. Dito man eh. So yan guys, no, kakain muna ako ng yan ang bili ni Marinong Homeboy. Maraming pan sa Julis. Ayan, Yes. so, yung kainin ko dito, itong Thank you so much, Tips Mayor, no? Kasi ano talaga, pinuntahan niya ako dito kasi nagsabi ako kanina, nagchat ako sa kanya. Sabi ko, Tips, tapos ka nang approve. mag-fill up doon sa tax, about tax sa YouTube. Sabi niya, yes, tapos na po ako Marino. And nakita ko po sa post niya na 0% tax po siya. Lahat po ng rate siguro, 0 po. But sabi ng iba, 15 15 daw lahat. Sa akin, 0 man. Basin nasa yup sila o fill up. Fill up, no? So, ayun po, parang na-encourage ako. So, ayun po, sabi ko sa kanya, mga tips, pwede man tulungan mo ako. And sabi niya, sige Mar, kasi galing ako sa farm, diretso po ako sa inyo. And sa ayun, dito po siya. Kaya binilihan ko muna siya ng tinapay, no? Kasi alam naman talaga. Alam ko naman na galing pa siya sa farm. Medyo paus talaga ako mga tips. Grabe yung saya talaga namin last night dito. Noong nandito yung noong pag-pista. Si Barbie Rider, nakauwi si Barbie Rider. Ano na? Nakahali. Pista, kinabukasan, mga 4 p.m. po siya nakauwi. Kinabukasan, 4 p.m. pala. Ang saya di guys. Grabe. Enjoy po talaga kami lahat. Yung mama sana na Angel Ann, hindi pa sana gusto umuwi. No? Kasi si Angel, napapagod na yung bata. So ayun, umuwi sila ng maaga. Mga alas 8 mo nang uli ato. Pero sigurado, hindi pa sana uuwi si Ekwan. Tiyan. Mga Napay nagkuhan. Mas mama nag-iibod o kuhan. Ano ba? Saging green.